A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mga luksamin na mga pagriami sa kuliling hapong aranaw. Gian ka kilenyo na namang estudyante ay si sa Marawi. Pangingisian tanusiran. Si ko ay mana na masuswa o ay mana na mga kangudan isang kaya mga eskwelahan. Ko ay mana na kaya pang-improve o mga pimbar nga teknologi dito nga si kini bago nga cellphone nga textmate at igra kan kami madakal adi kundi itutu na amang ngunguda gumangaraga si sangana na golf ba pure paman na any route so ka textmate sa pa nakapagmeet kata pisintan no siya kaya ang pagalitan no si Abu Dujana benar na ginadetaranan so dua katawan textmate na di siya hindi makatuna sa MBCU o di nasagay na mga putya na ano na dimuntayan sa MBCU ang ngaranan na SM sana matago sagay na ako Komsen SM 1 agu SM 2 ay ngaran ya na ayaw ba di timo na mga bubaya mga mama kasi siya di mubentay pakay siya sagyang uto adi ka textmate agyang uto dua ka tawa bubaya mama basilang kilala isang uto before po nakapaka-pituneran sa golf. Basta lang kilalay. Anta kasi busa gyang ta cellphone na ro sila mga kilalay. Naya kada na sibusa gito cellphone na ro sila makakikilalay. So sa ito katanan mi ako ko sa kita mga number. Na gyang ko to kuan di ka pa ka tiro ang utama masay ngoto di na negatik sa gyang utama babay. Ba tunay land count ba na 100% na nabkabubayan na gyang utaba yang utwa kabubayan ang utama ang utabay. Apa na pangaruman yan anta ka ebo din ang digitixmitan na ninom kakwaso ka baya yan ay lang sana magatos ka porsyento na ebo din ang digitixmitan na buwan makuha kita bubay makuha na sa pangarapin sa kita bubay amakalian napugawan yung bugita bubay la hawla wala quwwata illa billah manto na manaypagisita no na nagyang ka na ng mga video kyan si sa Marawi ba miya to na ilan ni ron si sangyang kayang daklan sa Marawi miya kabinasa anta ka kuha na kaya man daw kinigyon na si Abu Qatada. So ilan na meron sa gyang kana kaya pakadaka lagi ng mga video sa Marawi. Mala na gyang utak kaya pakabinasan yan. Sabab sa gyang ko to di ka pakasug umamagusubay. Naro sira mo di makakikilalay. Nagyang ko to mida-bida sa darpa at sira di makatutuna. Lagi-lagi dagyang ta mga estudyante, mga morit, at sira di makatutuna sabab sa gyang ko to kaya binasa. Nagyang ko to diro di ka pakatutuna na ayap na diro di tutunan. Nagyong ko tasab sa kapamagilid. La hawla wala quwwata illa billah. Pag ganayron na kaya balita nami madakal mga bai aya didan di pamagunuta balabaro sa misyon na namang mama mga Kristiyan. Ba pure nga na balita. Pure lagi na data na balita sa dito ko na Kristiyan, nagdasaro girarasyon ng pakonot. Nagapagit ta Kristiyan na di ba punutulan. Nagdasaro tayo na maranaw. Jadi hindi pa tutulungin do detalye namran na gitu. Ipag-keep ka lang nila ng detalye namran na. Sa sila pugunot ko mga Kristiyan. Mga luksami na mga pagariami, mga babayami, may nagyud ang kay katiro ang mga pagaritan no siya kini Abu Dujana o siya kini Abu Qatada. Pinapakarin niya giran katano ang kay masuso ang mga kangudan sa isang kaya pungaranaw. Katon yun na gyang kaya masuswa. Upama ka bilang nga sa pila ka pulo ragon kaya man daw pagintaw na sa mga kangudan sabab sa pumatay sa mga loks na nanin ka pagintaw mga kangudan pa man na binasa so binasa sa otakiran binasa sa pusuiran na miya binasa sa kapagintaw nagid ni masuswa nga kaya krisis ang kaya dunia ang kaya tigiran na kaya tiaranaw sabab sa miya da subara ka di ka pagintaw man to na pagisi mi na nagyang kay internet pa man Bana tunay taman akira utan siko internet si sagyan kaya kuan isa ko miyaw na ibu internetan sa nagyang na natira na SGRM magbiyo ta si sa main anto na batan to minda ko sa mga internetan san anto na taasarian siko mga kangudan kina miya ka pina na pakaiso gi mata kaya kali mata gi internetan sa gi Marawi na miya mangibagup na mga internetan nagitaki ko kwarto diro di makasuda sa bubaya gumasa kita isa tema na kwarto. Apa nakakalaban ng uta kwarto? Nakakalaban na kita kwarto. La hawla. Amya makaporo-poro kita mga
Kakuan ya. Ayo di kuila kita mataw sa kita suldo. La hawla wala quwwata. Kita kaya pakabugo kita mga internet. Ako gina na mga gobyernet. Ari mga gobyernet sa bubuy aguma na diran ipindawaran sa mga loksiran na mga project sa eskwelahan. Tayo na ba kadi sila no di magmit? Tayo na ba sa ni mama magmit sa ni mama gobyernet sa kita internetan. Nagitom na mga internetan. Na social na open sa mga 24 hours. Naroon siya ni makatutuna. La hawla wala quwwata illa billah. To mga loksamin ang mga pagrami. Miyan gyud na gyud kaya kuan. So mga loksami mga pagrami mga umuri taon yan adnya ni pakapangadiin pakaklasan sa mga eskwelahan sa Marawi aturduan niyo silan kagyan kaya pingisian tanong nga sa akin ya budujan na sa akin ya bukatada na nasisilan di pamangadi gupa magi eskwela sa kana na Marawi City na mielairan gukia melakaniran agyan ko to pa ulaula o mga estudyante ayaman na sa mga kangudaan o ay bata bulaw-bulaw sa mga bagwa tao sabab sa mga bagwa tao na sila na dimbal sa ngutatigiran new generation o ay bago pagtaw o ay sa balasan nga wallah si sangkay kaya para begini sa mapia katigan gu rinayagan o mas maulawla si sagyan kaya rana po initano si wallah tarim ana iwallah kay mapia galabag gu makanggaguna si kumakangudaan sa sabutan niran so mal ay ni ating kiran wallah subhanahu wa ta'ala si sangkay dunya sa salam na miskan og yanggap kanagyo نجيس أبو سياف المقاتل والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.